ang nakaraan sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. Nagsimula na ang mga anunsyo tungkol sa pinakamalaking gabi sa loob ng bahay. Ang bilang ng grupo na makakarating sa Big Night ay isa. Ang Kapuso Big Four at Kapamilya Big Four at kikilalanin bilang The Ultimate 8. Isang importanteng desisyon din ang ibinigay ni Kuya sa kanila. May mga boses mula sa outside world, mga opinyon ng tao tungkol sa iyo at sa iyong mga housemate. Nais mo bang marinig ang mga ito? Si Lela, na-inherited yung fans. Isa pang nepo baby yan sa loob ng bahay ni Kuya. Pansin niyo ba kapag pinagsasabihan ni Kuya si Carmel, laging nag-roll yung mata niya? Big winner material ba yun or bastos? Hindi ko po gustong marinig ang opinion po ng taong bayan sa kahit sino po sa amin, Kuya. Ngayong gabi, ang pagharap ng iba pang housemate sa desisyong ito. Makikilala na rin ang isang kapuso at isang kapamilya housemate na makakatanggap ng ticket sa Big Jump Challenge. Malalaman nyo na ang naging resulta ng botohan. Tutukan yan dito lang sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. Sa pagpapatuloy ng hamon ni Kuya, si Princess ang sunod na sumalang. Kuya, pupunta po ako sa listening room. Sa listening room, pipindutin ng housemate ang white buzzer para sa boses ng supporters o black buzzer naman para sa boses ng bashers base sa kung ano ang gusto niyang pakinggan. At maaari rin siyang mamili kung patungkol sa kanya ang komento o tungkol sa kanyang mga kasama. At ang unang pinili ni Princess... Kuya, ang komento po na gusto kong marinig, Kuya, ay ang mga bashers po na tungkol sa akin, Kuya. Definitely, may mga pagkakamali akong nagawa. And ayun yung unang gusto kong marinig, Kuya, kasi sa kanila mo din malalaman kung ano yung totoo or kung ano yung pwede mo pang makorek, kung ano pa yung pwede mong ma-improve, Kuya. Nasasayangan lang ako kay Princess kasi she's one of the task slayer at doon siya unang nakilala. Pero parang na-overshadow yun ng inuna niyang Lumav team. Natuwa lang ako sa sarili ko, medyo na-disappoint kasi sa dami-dami pwedeng i-comment sa akin. Yung love team pa talaga, hindi ko yun ina-expect. But medyo nag-agree ako doon sa sinabi nila. Para sa susunod niyang pakikinggan... Kuya, gusto ko pong marinig ang mga boses, Kuya, ng bashers ni Caprice. Since alam ko kung ano yung tingin sa kanya ng housemates, gusto ko din malaman kung may napansin yung outside world sa kanya na maybe hindi namin napansin dito sa loob. Si Caprice playing safe. Mas gusto ko yung bravery ng other girls. Unlike her, yung ibang girls, they speak. Kuya, Caprice is, brave and strong in her own way, Kuya. And I don't agree na she's playing safe, Kuya. Kasi kung anong pinapakita na dito, I believe na yun talaga yung totoong Caprice, Kuya. At sa huling pinili ni Princess... Kuya, gusto ko pong marinig ang boses mula sa bashers ni Ashley. Curious din ako kung ano pa yung masasabing masama sa kanya ng ibang tao. Dahil nga, for me, wala akong nakikita. Grabe pagiging plastic niya kay Princess. Kaya kawawa si Princess eh. Akala niya, true friend niya si Ashley. Di niya alam na threat ang tingin sa kanya. Threat? Ashley is one of the realest friends I've had. Yung sinabi na kawawa ako, bakit? Bakit ako kawawa? Actually, mas blessed pa nga ako dahil meron akong Ashley sa buhay ko. So, dun lang ako nagalit, Kuya. To think that they would call Ashley na plastic, Kuya. No, I wouldn't agree with that. I also wanted to hear what they think of the other housemates, but definitely po nakatulong siya. Si Heath naman ang sunod na humarap sa alok ni Kuya. Nais mo bang marinig ang mga ito? Ang
Ang desisyon ko po kuya ay hindi po pakinggan ang mga komento po tungkol sa akin at sa mga iba pong mga housemates. Dahil po, I know myself enough po kuya na if I hear feedback po kuya, it will throw me off so much po kuya. And I don't think I'm ready to handle any feedback yet po kuya. Baka mag-iba po ako dito sa bahay niyo kuya, and I won't be me anymore. I would be the person na that will be based on the other people's comments about me. So I guess I'd rather not hear it while I'm in here po kuya. Heath, gusto ko lang balikan yung gusto mong panindigan ngayong taon na ito. At yun na yung pagkamatibay. Hindi ba ang pagkamatibay ay kahit na anumang harapin ito ay matatag at hindi matitinag? Yes po kuya. I'll stand by my opinion po kuya of not hearing the comments that other people will give to me or about my other housemates po kuya. I'll be strong in other ways po kuya. Kung si Heath piniling hindi mapakinggan ang mga komento, ang sumunod na si Marco naman, Gusto ko po malaman, kuya. Kung ganun, tumayo ka at tumuloy sa listening room. Dahil galing din po ako sa outside world, kahit papaano may hint na po ako. Pero iniisip ko lang kung ano yung mga nagbago. Pumili ka na. unang pinili ni Marco na marinig ang positibong komento tungkol sa sarili. He's such a good brother talaga. Actually, hindi niya deserve yung hate. Idol ko nga siya nung bata pa lang ako eh. At mas naging idol ko siya nung pumasok siya sa PBB. Dahil sobrang bait niyang bata. Kinailangan ko lang din po talaga yun to push through. It's really nice, nakakagaan po ng loob at nakakalakas po ng loob na marinig yung mga komentong ganun sa mga taong naniniwala at sumusuporta po sa akin, kuya. Sunod namang pinili ni Marco na makarinig ng negatibong komento. Patungkol din po sa akin, kuya. Ang shady niya kasi for me, parang unperformative. May mga wise words pa, action speaks louder than words naman eh. Kahit ano naman pong gawin ko, may masasabi at masasabi yung mga tao. Alam ko po sa sarili ko kung sino po ako, kuya. Maaring meron po akong flaws, pero naniniwala po akong mas nakalalamang po yung mabuting intention ko, kuya. At sa panghuli, Nahirapan man, sa huli, mas pinili ni Marco na muling makarinig ng positibong komento tungkol pa rin sa kanyang sarili. Actually, Marco is the one who slays the task ni Kuya. Hindi ko nga ma-imagine bakit grabe nila i-hate yan eh. Fighting! Kinailangan ko lang din po talaga yung mga kind words na alam ko pong patungkol sa akin, kuya, para maibalik ko po yung tiwala din sa sarili ko na meron din sa mga supporters ko po, kuya. Sa huli, si Crystal naman ang pinapili ni Kuya. may decision ka na? Meron na po, Kuya. Ang desisyon po na pinipili ko ay hindi po marinig ang mga komento ng outside world about sa akin or sa ibang housemates, Kuya. Dahil gusto ko pong magdesisyon ni Kuya na pumili po sa mga housemates, including po yung sarili ko, Kuya, nang ako po ang nakakakilala sa kanila, Kuya, nang wala pong halong opinion ng outside world, Kuya, at ng ibang tao, Kuya. It's a hard decision, Kuya, because syempre I want to know what the actions of the housemates here that they get to see and I don't, Kuya. But at the same time, gusto ko pong panatilihin yung peace na meron po ako sa loob ng bahay niyo, Kuya. Ilang araw na lang po ang nalalabi sa bahay niyo, Kuya. And ayoko pong maapektuhan, Kuya. Gusto ko pong nakafocus lang po ako sa goal ko, Kuya, which is to make it until the end. I will hold on to my truth. And kilala ko po yung mga housemates, Kuya, kasi nakasama ko po sila sa loob ng bahay niyo ng ilang buwan. Yun na lang po siguro yung pangahawakan ko with the decision I'm gonna make, Kuya. Matapos ang kanilang mga naging desisyon sa alok ni Kuya, sa huli, sinong kapuso at kapamilya housemate ang pipiliin nila na karapat-dapat magkaroon ng ticket to the Big Jump Challenge? Naging tensyonado nga ang lahat dahil sa hamon ni Kuya patungkol sa pakikinig sa mga komento mula sa outside world. At
Simula pa lang yan dahil asahan nating patindi pa ng patindi ang mga kaganapan dahil 25 days before the big night na, oh my God! Parang edad ko lang. Uy, yung ganun. Pero kahit tense, syempre, mga kapuso at kapamilya, magandang gabi pa rin. Favorite ko yan. Always naman, good evening sa mga kapuso at kapamilya natin all over the world. Pero sabi mo nga, Gabs, nagsisimula pa lamang ang mga tensyonadong kaganapan, kaya naman from one big decision to the next ang kailangan gawin ng housemates. Matapos ngang piliing marinig at hindi marinig ang komento ng outside world, oras na para sa bawat isa sa kanila ang bumoto kung sino nga ba ang isang kapuso at kapamilya housemate ang pinakakarapat-dapat na magkaroon ng Big Ticket to the Big Jump Challenge. Ang buong kwento, narito. Sa confession room, isa-isa nang kinausap ni Kuya ang housemates para sa isang importanteng desisyon. Sino nga ba ang isang kapuso at isang kapamilya kasama ang sarili mo na pinakakarapat-dapat magkaroon ng big ticket papuntang Big Jump Challenge? My God. Wait, I'm here. Yes po kuya, nakarating na po ako sa desisyon. Meron na po, kuya. Deserve naman po talaga namin lahat na makaabot po sa big night. Pero po kasi yung pagpunta ko po sa listening room po, kuya, nakatulong po talaga siya, kuya. Kasi ngayon po, alam ko po na hindi lang po ako magde-decide po based po, kuya, sa tingin ko, kuya, kundi din po based sa mga nakakapanood po sa amin po, kuya, araw-araw. Kung papapiliin na po ako, kuya, eto na po yun. Kuya, ang una ko pong pipiliin po, kuya, ay isa kapuso po, kuya, na makakuha po ng chance sa big ticket po, kuya. Hanga po ako sa tapang niya, kuya. Isa din po siya sa mga task slayer namin dito sa bahay niyo po. Siya po talaga, kuya, yung pinakamabait po, masunurin, at makikita niyo po, kuya, sa kanya yung qualities po ng isang big winner. Isa po siya sa pinaka-genuine po na tao sa bahay niyo po, kuya. Ang isang kapuso housemate na pinaka-karapat-dapat, fastest answer of my life. Woo! Light mood po talaga yung binibigay niya. Para sa kapamilya. Yes, I want myself to make it to the Big Jump Challenge. And I want myself to make it to the Ultimate 8. Ang kapamilya po na pinipili ko, kuya, isa po siya sa mga housemates talaga na pinakatotoo, kuya. And that's what I really admire. Isa din talaga siya sa mga taong nagpapasaya, kuya, sa akin. Nakita ko po yung character development niya po, kuya, as a person. Ang kapamilya po na pinipili ko, nakakatulong po yung mga ideas niya. At nakita ko rin po talaga, kuya, kung paano po siya nagpapakatotoo at yung pakikisama niya rin po sa housemates, kuya. From the beginning pa lang po, kuya, nitong PBB po, kuya, alam ko po na meron din po talaga siyang gustong patunayan po sa sarili niya at sa family niya. Malakas din po siya, kuya, matatag. At hindi po siya nagpakita ng kahinaan po, kuya, sa buong journey po, kuya. Yes, strong po yung personality niya. Pero lagi naman po niyang pinaninindigan at pinupush yung kung ano pong makakabuti para sa team niya, kuya. Lahat po ng housemates, kuya, all 20 po, kuya, kahit yung ex-housemates po, kuya, ay kaibigan niya po, kuya. And I think that says a lot po, kuya. I don't think I'm not deserving of the spot because I know what I did, mga pinagdaanan ko, sacrifices ko, pinili ko kung ano yung ikakasaya, kung ano yung ikakagaan, at kung ano yung talagang nararamdaman ko, kuya. We all deserve to be Big 4 po, kuya. Ang layo na po ng nalipad ko po dito sa bahay niyo po, kuya. Ang dami ko na pong natutunan, kuya. Hindi po ako sumusuko, kuya, pagdating sa sarili ko. Gusto ko pong magkaroon din po ng ticket para sa big jump. Pero mas gusto ko po na manggaling po yun sa ibang housemates, kuya, kung sakaling makukuha ko po yung ticket na yun, kuya. Ngayon po, kuya, pinapractice ko po, kuya, yung salita ko po, kuya, na paninindigan ko po, kuya, yung nasa puso ko po, kuya, talaga, at kung ano po talaga yung sa tingin ko po na mas karapat dapat po, kuya. Matapos ang botohan, ang housemates, tinipon ni Kuya para sa resulta nito. Housemates, natapos ng pupili ang lahat kung sino sa tingin ninyo ang karapat-dapat makatanggap ng big ticket para sa Big Jump Challenge. Kaya naman sa oras na ito ay malalaman nyo na ang naging resulta ng botohan.
sa aking hudyat, hahakbang ang lahat ng bumoto sa pangalan ng housemate na aking babanggitin. Magsisimula na tayo. Isang hakbang paabante ang lahat ng bumoto para kay Marco. Gusto ko pong maging proud yung mga taong naniwala po at sumuporta para sa second chance ko po dito sa bahay niyo, kuya. Kaya gagamitin ko po itong pagkakataon na ito bilang pasasalamat po sa kanila at para maipakita ko yung best ko, kuya. For the people lang. For the people that made me come back here, you know? Sobrang tanggap ko po at alam ko po and expect ko po na ganun talaga yung mangyayari. At sa kabila po nun, eager po akong lumaban hanggang dulo po, kuya. Ngayon naman, isang hakbang paabante rin ang lahat ng bumoto para kay Princess. For me, I feel like everybody deserves it. But kung may magsasabi man, kuya, na deserving ako, ayoko manggaling sa sarili ko. Gusto ko sa kanila manggaling. Si Princess, kuya, isa din po siya sa mga task slayer namin dito sa bahay niyo po. Pareho po kami, kuya, ni Princess. Meron po kami pinanghahawakan. Siya po, kuya, nag-promise po siya sa family niya na magsistay po siya hanggang dulo. I really think na she's deserving po. I'm so grateful po, kuya, for Lela. Na ako yung naisip niya, kuya, as isa sa mga tao, kuya, na mabigyan ng chance, kuya, para makuha yung big ticket. Ngayon naman, mag-step forward ang lahat ng bumoto kay Ashley. Si Ashley po, kuya. Nakikita ko rin po, kuya, kung gaano po katatag si Ashley sa bahay niyo, kuya. At pagdating po sa mga tasks, kuya, lagi niyo pong ginagawa talaga yung 100% niya, kuya. Sa tingin ko naman po at this point po, lahat po kasi kaming mga housemates po ninyo, kuya. Deserve naman po talaga namin lahat na makaabot po sa big night. Pero po kasi, kuya, meron lang po talaga. Mas deserve po, kuya, kesa po sa akin. She really has a heart that is really genuine, and talagang ang goal lang talaga niya is to inspire people, and she does. Even me, na-inspire ako, kuya, whenever I talk to her. Nakakatuwa po na meron pong mga housemates po na pumili po sa akin at bumoto po sa akin. Humakbang naman ang bumoto kay Heath. Si Heath po, kuya, dahil nakita ko rin po kung gaano po siya kakalmado pagdating po sa task, at nakita ko rin po kung gaano po siya katibay sa lahat ng bagay, kuya. Mabait at pure din po si Heath, kuya. Pinipili ko po si Heath. He's just having fun, kuya, and he's just being genuine, kuya. Feeling ko yun po yung essence po ng PBB, kuya, is just being yourself, kuya, and just being genuine po, kuya. Nagulat po ako, kuya, kasi di ko po talaga in-expect na may bumoboto po sa akin po, kuya. And I'm really happy that they both picked me po, kuya. Ngayon naman, humakbang ang housemates na bumoto kay Caprice. Kuya, fastest answer of my life. Si Caprice, kuya. Siya yung pinakamabait na housemate, kuya. Sa tasks, lagi po siyang kalmado. Siya po yung kapuso big winner ko po. Si Caprice po, kuya, dahil sa buong journey ko po dito, kuya, nakita ko po, kuya, kung kano po siya kalakas po, kuya, sa lahat ng napapagdaanan po namin, kuya. Siya lang po yung isa sa mga housemates na hindi po tumutupi, kuya, no matter how hard your hamon is po, kuya. Ibig sabihin, Caprice, ikaw ang kapuso na pinipili ng housemates upang makatanggap ng big ticket para sa big jump. Nag-thank you po talaga ako sa lahat ng housemates, kuya. Kinis ko po talaga sila, kuya. Sobrang love na love ko po silang lahat. Sobrang happy po ako, kuya.
Mag-ready na po talaga ako, kuya, sa hamon po na haharapin po namin na magkakaroon po ng ticket para sa big jump, kuya. Excited po, kuya, tsaka medyo kinakabahan din po. Pero tiwala lang po sa sarili, kuya. Matapos makuha ni Caprice ang pinakamaraming boto sa mga kapuso, nagpatuloy na ang mga anunsyo ni Kuya. Sa puntong ito, oras na para malaman ninyo kung sino ang kapamilya housemate ang inyong binoto. Mag-step forward ang lahat ng housemate na bumoto kay Crystal. Hindi ko naman po ini-expect, kuya, na may magboboto sa akin, kuya. Kasi there are people here who's more deserving talaga, kuya. And that's okay, kuya. Let me explain. Tiwala lang po talaga, kuya, na if I meant to make it until the end, kuya, God will always make a way. I will be there, kuya, if I meant to be there, kuya. Humakbang paabante ang lahat ng bumoto para kay Miguel. He's grown a lot in this house, kuya. And when it comes to tasks din po, kuya, lagi po siya yung nakakaisip ng mga things na hindi po namin naiisip gawin, kuya. Very strategic po si Miguel, kuya. Very smart din. He also manages to make other people happy here, make everybody happy here, kuya. Mag-step forward naman ang bumoto para kay Joaquin. Since nakabalik po ako dito, kuya, nakita ko po yung pag-step up niya sa chores. Hindi lang po doon dahil sa task. Kahit minsan po, may pagka-loud and strong po yung personality niya, kuya. Lagi naman po niyang pinaninindigan at kung ano pong makakabuti para sa team niya, kuya. Pasalamat ako kay Marco na naniniwala siya sa akin at binoto niya po ako. I know he's one of my closest homies. Dalawang kapamilya na lang ang natitira. Sino kina Carmel at Lela ang magmamay-ari ng ikalawang big ticket? Sa puntong ito, mag-step forward ang bumoto kay Carmel. Napili ko po si Carmel dahil nakakatulong din po siya dahil nakita ko rin po yung pagiging leader niya rin po sa grupo namin at pati na rin po sa mga weekly task, kuya. Ang kapamilya po na pinipili ko, kuya, ay si Carmel po. She's very, very talented and yung talents niya hindi niya sinasarili. Kuya, sinishare niya yung blessing na yun. Her as a person lang talaga, kuya, feeling ko kung wala siya sa bahay, hindi maingay, walang kulay, kuya, yung bahay niyo. Alam ko naman po, kuya, kung ano po yung mga na-contribute ko po dito sa loob ng bahay niyo po. So, napili ko po na bigyan po yung sarili ko po ng big ticket po. Alam ko po sa sarili ko, kuya, na naging totoo po ako. I know my values, I know my core, and gusto ko pong ipagpatuloy, kuya, hanggang dulo po. Thank you, Princess. You're the best. Yes! Wala po talaga akong in-expect na pangalan. Si Princess, kahit close di naman po porket close kami na magpipilian, kuya. Ngayon naman, mag-step forward ang lahat ng bumoto para kay Lela. Yes, I want myself to make it to the big jump challenge. But kuya, I think I'd rather give it to Lela than myself. I believe there are many more chances for me to make it there. Sa kapamilya po, kuya, ay si Lela. She's always been standing strong po, kuya, and she really deserves to have a chance to fight. Pinipili ko po si Lela kasi isa po siya sa pinaka-genuine po na tao dito po sa bahay, kuya. And magaling po siya mag-comfort po ng tao, kuya. And light po siya kausap, kuya. Hindi niyo po ma-feel na nadja-judge po kayo or anything.
Bro, this is so embarrassing. Pwede ba maki-forward na lang? Nakakaya po kuya kasi binoto ko pa po kuya sarili ko. Pero hindi ko po kuya inakala na majority naman po binoto din po ako kuya. Ayoko na po kuya sayangan lahat po ng pinaghirapan ko po dito sa bahay niyo kuya. Naibigay ko po talaga lahat. Ibig sabihin, Lela, dahil nakatanggap ka ng 5 votes, ikaw ang kapamilya na pinili ng housemates upang makatanggap ng big ticket para sa Big Jump. Pinapangarap ko po talaga to kuya. Di ko po inakala na aabot po ako ng ganito katagal kuya. Grabe po tong opportunity at blessing na binigay sa akin ni Lord. Caprice and Lela, oras na para hawakan ninyo ang inyong big ticket at tumayo sa dilaw na platform. Sobrang masaya po talaga ako, kuya. Sobrang thankful po sa lahat po ng housemates, kuya, at sa mga bumoto po, kuya. Nakakaya. Oh my God. Importante po na makakuha po ako kuya ng ticket for the Big Jump kasi dito ko po mapapatunayan sa sarili ko at sa mga tao na I am more than just kung tawagin nga po nilang na po baby. Big step rin po to sa akin kuya, palapit sa pangarap ko. Congratulations, Caprice at Lela. Kayo ang dalawang housemates na magpapatuloy sa Big Jump Challenge. Ang tanong ngayon, sino sa mga natitirang kapuso at kapamilya housemates ang makakalaban nila Caprice at Lela sa Big Jump Challenge? Ito ang malalaman ninyo sa mga susunod na araw. Matapos ang anunsyo, si Joaquin dinamayan ang hindi nakakuha ng boto na si Crystal. It's selfish of you. You were there. I respect. You were there, but I could only choose one. I understand. If only I could choose everybody. If only we could choose everybody. Yeah. Why didn't you choose for yourself? God told me not to. I didn't feel like I had a feeling like sometimes God talks to me. Call me crazy, but I understand. Yeah, he talks to me then all the time. I didn't feel like it, and I feel like this is an opportunity for me to practice selflessness too. Yeah. And I think there are many other opportunities, but I think this specific moment was for Lala. Yeah. And I wanted to give it to her. Habang sina Heath at Miguel nag-usap matapos kapwa hindi nakakuha ng big ticket. If one makes it, the other one has to make it. Because we can't fly with one wing, Miguel. It's non-negotiable. So it's either we both get in or we both get out. There's no one gets in, one doesn't. Both gets in or both doesn't. That's it. It's unfortunate na hindi duo. Doon ako medyo nalungkot eh. But it's okay. Right now it's a solo flight. Not really. Hindi tayo magkalaban. We're not all playing. Tapos dapat dun sa yellow na yan, you become one again. I don't know. Whatever happens, happens, Brody. Hindi naman po sayang, kuya, dahil there's more chances in the following days or the following weeks po, kuya. So, ayun po, kuya. I'm still happy po, kuya. Ilang sandali pa, si Lela nagbahagi kay Joaquin matapos niyang mapanalunan ang big ticket. I just feel so blessed. But at the same time, I'm so scared. Bro, I'm so happy you picked yourself, bro. Dude, that was so No, I'm being for you. embarrassing. It's not embarrassing. There's nothing wrong with it. No. I'm being for you. Nakakainis. Nakakaya, super. Don't think like that. It's not embarrassing. Gusto ko nasagay yung sarili ko. Oh. Like, I wanna give my all na talaga kasi padulo na tayo eh. So like, di ko naisip. Ang feeler ko tuloy. Nakakahiya. Shush. Maybe to you, but bro, think about it.
If you didn't vote for yourself, sayang yung vote ko. There are people who voted for you then, who gave up their kapamilya vote to vote for you. Thank you for picking me. No, like actually, thank you so much. You're welcome. Sobrang laking bagay nun. But like now, medyo I'm having second thoughts kasi parang kaka-overwhelm. Especially nung tumayo na kami dun sa yellow, parang what am I gonna do now? So ako yung unang lalaban for the big jump, diba? You're gonna go against someone else. I know. Wow, ngayon kuya, di pa rin po nagsisink in sa akin kung ano pong gagawin ko po dun sa big jump ticket. Kuya, natatakot po ako sa mga kailangan ko po harapin, kuya. Pero I'm so grateful, kuya. Grabe po tong blessing na binibigay sa akin ni Lord ngayon. Abangan bukas! Dahil nakuha na nila Caprice at Lela ang Big Jump tickets para sa Big Jump Challenge, oras na para malaman kung sino sa inyo ang kanilang makakatapat. Makakahati kayo sa dalawang grupo, kapuso at kapamilya. Dahil ang magkakasama sa bawat grupo ang maglalaban-laban sa isang elimination challenge.